ka. Shopee. Salamat, Shopee. Salamat, Lazada. Hindi ka alam yan. Kanino ba galing yan? Bali ma'am, nakapangalan lang po sa inyo. Little artist. Oo. Oo. Ayun, galing po. Tignan nyo na lang po. Babaya! Wala akong pambayan. Ay, naku, nanonood na si Papa Edgar. Kay Papa Edgar yata galing yan. May basaw ni Mama ka. May pitahan tayo ka na. Papa Edgar yata galing. Sana all. Sana all. Kasi yan. Bakit sa akin galing yun? Pag-swimming lang ako. Hindi sa akin galing yan. Tayo mo nagsasabi. Message yun eh. Kakanta pa sila eh. Kakanta ka daw. Kakanta ka? Ano ka tayo? Magandang hapon po sa ating lahat. Lalo-lalo na po sa ating birthday celebrant na walang iba ako si Sara. Hindi ako kanino po galing ito. Ayan, kung wala pa po, may pinadala po na sulat ang ating mahal na sender. Babasahin ko na po para malaman po natin kung kanino po galing ang surpresa para sa inyo. Ayan, basahin mo na. Iyak! Walang iyak! Walang iyak! Walang iyak! Asa si Ate Iyak? Happy 50th birthday, Tita Lizelle. Ay! Oy, di kala May ko you lang. have the most memorable birthday celebration. You are a special part of our family, and you deserve a day to be showered with joy and love. We are truly blessed to have you in our life. Galing up ako eh. Thank you, Nina, for all the support and advice we shared, and never ask for a single thing in exchange. Thank you for having a such caring heart. Parte ka ng success namin, Tita. Thank you for always reminding us to keep our feet on the ground no matter what. Ganda, alam lang. God bless and enjoy your special day. Halimang galing po ito kay Ma'am Jennifer Brigadier Lisa Calendar. Wala na yung pagsama-sama ko sa kanta. Siya pa nag-wow din. Dito lang kasi lagi na masaya. Kaya mga may gusto pa pong mag-message na po bukod sa ating center po. Uy, sayang yun! Uy, na nga na eh!
May gusto po pong mag-message dito na lang po sa harap. Birthday din niya. Birthday, Tita! Birthday namin dalawa! Thank you! Magsalita na, mabigas na tayo. Sa amin lahat. May mga video na ba yan? Simula ka umpisan, dyan ka. Isa mo, mabigas na tayo. Welcome na, ilang At kung wala na po mag-message, sabayin na lang po kami na kantaan sa mga birthday. Dala lang po rin tayo sa Happy birthday to you. Isa pa po, yung mabilis naman po. Ayan po, may hinanda rin po namin kami. Ayan po. Halito ang ating po yan ay galing rin po sa ating Sunday.